live pag nag-vlog ako, tago muna siya. Okay. So we got the bathrobe, may iron, and dalawa yung slippers niya. Gamit ko na isa. They also gave us a diary or planner siguro to. So let's check later. Sinara na niya. Ginagawa mo. Parang timon. Okay, with distraction. Dito na side, check na ng water. And this is our view. Prevention kit. Ethyl alcohol mask issue. Ito magnet siya. Parang siyang recycled paper. Wake up with a smile. Meron din siyang quotation and guest review. Sa akin. Yes. Salam. Bukas na eh. Dumi.
Hindi, yan, tama. Yan, anniversary. Ito. Basahin mo. Ito? Wala. Magbago mo. Anong gift mo, baby? Ano? Tabi mo. Drover. Drover. Mga video. Kaya pala may video eh. Tsaka sa akin to. Kasi sa akin to.